maririnig mo yung talagang bagsak niya dun sa windshield at saka dito sa side, no? Ayan. Ayan. Ayan, nag-hail na po. Ang lalaki ng hail. Matawsik siya. Tawagan namin si Kuya sa bahay kasi nga ang lakas ng hail, ang lalaki. Eh yung sasakyan sa bahay, hindi yun natakpan kanina. Kawawa kasi yung sasakyan pag yung may hail. Kasi talagang magkupo siya ng dent. Ang lakas ng hail. Grabe po ang lakas ng ulan. Parang walang ilaw. Daan-daan lang. South for 3 kilometers. Thunderstorm. Linggo-linggo na lang may pagyaw dyan na. Kaya nga, Tayo, hindi ko makita ang daan-daan. Wala na kami nakikita. ikaw munang mag-red. Hindi pa tayo liliko. Hindi pa te, di ba? Dalawang kanto pa after nito. Bali, 3 lahat. Grabe ay. Mas worth it mas okay pa kanina yung yung hail. Oo. Nakikita ko yung Ay, Grabe ang splash. Oo nga, baha. Yan. Naputa ulo. Lightning na. Papunta kami dun sa bahay ng kaibigan ni Kuya. Kaya nga lang inabot kami ng thunderstorm. So ayan, grabe yung panong ulan. Magra-ride ka na dyan, te. In 200 meters, turn right onto Auburn Bay Avenue Southeast. Talagang wala akong makikita. Turn right onto Auburn Bay Avenue Southeast, then turn left onto Auburn Springs Boulevard Southeast. When the road rain, we like Baka na talaga dito na area. so cool. Ay, ayan yung baha, oh. Baha. Layo.